Hi friend, kamusta na ang life mo? Kayod marino pa rin ba? Wala nang time sa pamilya dahil sa kaka-overtime? Mahaba na bang listahan ng utang mo? Friend, bakit hindi mo subukan mag-business? Yung maliit lang ang kapital, yung ang product ay ginagamit ng lahat, at yung legal, yung hindi ka mapapaya sa kaibigan mo. Maaaring sagot sa problema mo. Gagamitin mo lang ang cellphone at SIM mo. Pwede ka nang kumita ng hindi lang barya-barya. Kung hindi bundle-bundle pa. Hindi ba, ang cellphone load ngayon ay basic necessity na. At sa Pinas pa lang, 85 million na ang cellphone users. Tayo na nga ang texting capital of the world eh. Dahil 8 out of 10 sa atin ay gumagamit ng prepaid load. At kapag nauubusan tayo nito ay sobrang hassle talaga. Paggabi na at sarado ng tindahan, nasa biyahe tayo, nasa loob ng opisina, umuulan at bumabaha. Talagang hassle. Hindi ba simula nang binili mo ang cellphone mo, ay puro gastos na lang ang binigay nito sa'yo? Malamang, sa loob ng isang buwan ay nakakakonsumo ang pamilya mo sa higit 1,500 pesos. Sa isang taon, 18,000 pesos. At sa 10 taon, 180,000 pesos. Ang laking gastos nito. Ngayon, paano kung sabihin ko sa'yo na pwede mo convert ang expense mo to income just by using your own phone and SIM? Load yourself and your family and you will earn by teaching others to load themselves too. Curious ka na, no? Ito na.